Iprinosisyon ng mga deboto mula sa kapilya papuntang Danlugan sa ilog na sakop ng Barangay Santo Domingo, Bumbon, Camarines Sur ang imahe ni Domingo de Guzman noong Lunes. Ito ang tradisyong sakay o ang prosesyon ng imahe ng santo sa ilog o tinatawag nilang kali. Walang eksaktong oras kung kailan sisimulan ang prosesyon. Pagtaas ng level ng tubig, ibinaba ang santo sa bangka at inikot sa kali ng mga tagasagwan o Voyadores de Santo Domingo. Isa sa mga sumama sa sakay si Nanay Shenli. Maugma po garo pasasalamat man sa mga blessing na pigtatao niya. Saka ako po kaya saro po ako sa itong kamarera ni Santo Domingo. Ako pag nagbabantay sa imahe ni Santo Domingo. Taong 1981, nagsimula ang sakay sa barangay tiyempo sa kanilang kafestahan. Ayon sa mga residente, pasasalamat ang tradisyon sa biyaya ng kali, lalo na sa mga mangingisda sa lugar. Ni po dati, pinag-i-sponsoran po ni itong mga parasira di Samuya. Takato po mga panahon, may mga parasira di Samuya, nagdadako po nagbibintol, nagdadako po ni na sira o kaya po pasayang. Kaya po sindaman ang nagbilog, kanina po namo na ako, inaapod ko sindaman ng Voyadores ni Santo Domingo, okay sindaman po parasira, officerman po. Sinda po ang nagbibilog, sinda po ang taon-taon na nagpapaluwas ang lugar po sa iso. Matapos ang halos 3 oras sa kali, ibinalik ang imahe ni Santo Domingo de Guzman sa kapilya kung saan ginanap ang isang alay na novena. Panalangin ng mga deboto ng santo, bukod sa biyaya, manatiling payapa at ligtas ang kanilang barangay. Marge Serico, CSN.